Morning po mga karels, mga kadiscover. Ngayon po, pakita ko yan sa inyo mga tanim na palay. Ito lang po yan sa harapan. Dati po sa wala po sa Cebu. Yung harapan namin, puro puro dagat. Ayan naman dito, yung kalsada. Ito naman po ay puro palay. Yan kita nyo po. Yan. Bandahan tayo dito. Yan po, yan na po. Ito nyo po yung mga tanim na palay po. Ang palay po kailangan talagang may tubig. Kasi para maganda kanilang tubo at maraming bunga. Yan po, yan. Tanim na palay. Lawak po yan Yan, doon yan hanggang doon. Ang baba. Wala pa po siyang wala pa siyang bunga. Malapit na po na green na green. Yan po ang mga tanim na palay. Dito lang sa harapan. Yan po. Yan. Diba? Wala pa siyang bunga. Yan. Pakalawak po yan na taniman. Yan po. Sa baba na po yung munggo. Yan. Yan po ang mga tanim na palay. Palay lagi itong kinakain. Bigas pala. Yan. May bayabas. Ito rin mga bata pa kami kinakain namin to. Kita nyo. Yan. Yan. Doon sa may blaze pero ngayon wala pa, hindi pa hinog. Yan mga karels. Yan. Ito po yung palay mga na namumunga na. Kita ko sa inyo yan, siksik ng palay ang bunga. Yan, yung palay. Balatan mo yan. Yan. Makita na yung bigas. Yan po. Lawak diba? Yan, yan yung mga bunga Yan mga realista pa po yung mga taniman ng palay. Yan yan. Palay. Sobrang green. Dito nag-brown na po ang start ng baka kasi mag-brown na yung mga bungaya. Palay dito, palay doon. Yan po mga discover yan. Ito ditong side, di pa sila na mumunga. Yan nag-green. Basa-basa yung lupa kasi umulan. Kailangan kasi ang palay dahil para malusog at marami silang bunga. Na po pagka sabi yung bunga nila nagka-brown na siya. Yan na yan. Pag mag-brown na yan lahat, pwede na sila i-harvest. Diba? Ganda na po ito. Yan yan yan. Nagka-brown na siya. Pag mag-brown na lahat, pwede na siyang i-harvest. Tapos tatanggalan yung nila, yung balat para magiging bigas na. Ganda Yan po mga ka-discover. Daming palay. Yan po.